umpisan dito. Oh, ngayon po ay Lord's Day at Christmas party namin. Iwan ko po yung cellphone ko. Magsa-silent leg ulit ako para sa What's Our. Please support naman po si Sir Rowel Lipat para marami pa siyang matulungan. Thank you.
Ayan guys, andito na ako sa aking tindahan. Ito po mga strawberry jam. Ayan. Papalamanan po natin itong lahat. Tapos hati-hatin kasi ang lalaki. Guys. Ay! Tapos ilagay ko dito. Ito lang ang may ang pagpo sa church namin kasi Christmas party namin. Ayan, so bubuksan na po natin. Ayan, shout out po sa lahat. Good morning everyone. Happy Sunday to all. Today is Lord's Day. It's our Christmas day in our church. Ayan. I just want to say ayan. I-mute ko muna kasi may mga sound sa paligid ngayon ay Sunday. Marami nagpapatugtog.
Ayun guys, hanggang dito na lang. Thank you ulit. Thank you so much. Thank you, thank you.